ba nangyari sa'yo, Super D? Nasaan ka na? Marami na ako nagawang kabutihan para sa bansa niya. Pero kasabay nito, sigurado ako, marami na rin ako nagiging kaaway. Kung sakaling may mangyari sa akin masama, itong asul na diamante, unang-una ko proprotektahan. Paano? Ilalagay mo sa loob ng vault o itatago mo sa ilalim ng lupa? Ihuhulog ko ito sa isang natutulog na bulkan. Wala naman sigurong tao mag-iisip na nandun ito. Hindi. Hindi ako naniniwalang wala ka na. Maghihintay ako, kaibigan. Maghihintay ang bayan sa kabayanihan mo. Ipagpatuloy mo lang ang iyong pagtulong sa kapwa, ang iyong kaibigan, Super D. Dodong. Dodong, wala na yun. Di na dadating si Super D. Gabi nung lapa din siya, baka nga totoo na yung balita. Wala na si Super D. Huwag mong sabihin yan, Tony. Baka busy lang si Super D sa paghuli sa mga masasamang tao. Dong, mukhang kailangan na talaga nating umuwi sa bahay. Mas mabuti siguro kung bukas babalik na lang tayo dito. Hayaan mo. Sasamahan ka namin dito ng nanay mo lagi habang hinihintay natin si Super D. Ha? Kahit sabihin pa na lahat na iniwanan na kami ni Super D, ako, hindi ako naniniwala. Hindi kayang gawin yun ni Super D. Maraming katulad ko ang umaasa sa kanya. Hindi ko nga alam kung totoo. Totoo ba talaga sinasabi mo, Zulueta? Patay na ba talaga si Super D? Paano tayo makakasiguro? Sa balita, nawawala lang si Super D. Sa palagay ninyo, nandito tayo ngayon, nag-uusap kung buhay si Super D? Malamang patay na tayong lahat. Kailangan namin ang puwerba. Kung pruweba ang kailangan ninyo, ganito ang gawin natin. Buhay natin uli ang krimen. Punuin natin ng krimen ng lansangan. Ikaw, ituloy mo ang kidnapping, ang illegal gambling, ang drugs, ang smuggling, ang carnapping. Pag may lumitaw na Super D, ang ibig sabihin buhay pa siya. Pero kung wala, tama ako. Patay na siya. Ang ibig sabihin, hindi na natin kailangan magtago dito sa secret basement na ito. Tuloy ang negosyo, yayaman na uli tayo. Yayaman tayo! Di man ako naniniwala na wala na si Super D. Pansin sa buong kapaligiran ang mga nangyayaring pagbabago. Nagiging magulan naman ang Pilipinas. Katulad ng dati, muling maghari ang kasamaan. Karamihan na puga di umano ng mga snatcher. Ernie, ano pa masasabi niyo tungkol? Nawala na naman ang ustisya sa lansangan. Hindi ako dahil dito, puno ng pangamba ang lahat ng mga tao. Sabay, dapat lang maparusahan ka. Kahit gano'n pa kayaman o makapangyarihan ang pamilya niyo. Hindi pa man nahuhuli ang tinaguri ang payaso ka. Isang malakihang nakawan naman ng mga kotse ang naganap sa isang car show sa Makati City. Nagsalita na rin ang mga otoridad tungkol sa sunod-sunod na nagaganap na krimen. We have doubled our numbers para masiguro ang kaligtasan ng mga mamamayan. Excuse me. Sir, sir, wait!
Tay, wala na po ba talaga si Super D? Nagiging magulo na po ang bansa natin. Kapitan! Kapitan! Tulog po! Papalusot ka pa! Walang Beverly nakatira sa amin! Meron po! Sinuhay ka! Ang sabi mo, tinitikin mo yung bahay! Tama na yan! Tama na yan! Inday! Kilala mo ba to? Ma'am, siya ang bonpal ko. Hindi ang pangalan mo, hindi Beverly! Hinamit ko lang yan para sa siyan. Uwe! Uwe! Ay, ma'am, Wala kang day off! Uwe! Uwe! Sabit! Beverly! Kita niya! Gugulpin niyo yung tao, inosente. Pasensya na, Kapitan. Hindi naman natin masisisi ang mga tao, Kapitan Dado. Puno na ng takot ang lahat. Kaya konting kibot lang. Ayan, gusto na manakit. Magmula nung nawala si Super D, lumakas na ang loob ng mga kriminal. Naglabasan na sila eh. Pero hindi tayo dapat magkakaganito, mga kabarangay. Tama yan. Maaaring wala na nga si Super D. Pero hindi ibig sabihin, nawala na tayong kaayusan dito. Malaki na ang impluensyang iniwan sa atin ni Super D. Tulad ng kabayanihan. At hindi yon dapat basta-basta na lang mawawala. Alam ko lahat tayo ngayon ay may takot. Pero sa puntong ito, hindi na natin pwedeng iasa kay Super D ang mga problema natin. Iniasa na natin lahat kay Super D dati. Pero ngayon, sarili na natin ang kailangan nating asahan. Hindi lang ang mga pulis ang kailangan magtrabaho ngayon. Tayong lahat. Tayo mismo ang dapat magtutulungan. Isang pamilya tayo dito. Kung magsama-sama tayo, maaalis na rin ang takot sa ating mga sarili. At magagawa na rin nating maprotektahan ang mga mahal natin sa buhay. Tay! Nay! Kung hindi na po magpapakita si Super D, ano na po kaya nangyari sa kanya? Dodong, baka naman kasi totoo yung mga naririnig natin, mga balibalita. Napatay na si Super D ng mga kalaban niya. Pero Nay, invincible po si Super D, di ba Tay? Oo, anak. Pero malay mo, baka meron namang talagang kahinaan. Ha? Pero tayo, bilang isang pamilya, malakas tayo at mananatili tayong ligtas. Diba, anak? Diba, partner? Oo naman po, Tay. Sigurado po akong magpapakita po sa atin si Super D. May kastabihan. Pag may tiyaga, may nilaga. Tama si Tatay. Hindi dapat kami mawalan ng pag-asa. Dahil sabihin pa man nawala na si Super D, buo pa din ang pamilya ko. Alam ko, wala kaming problema na hindi kayang harapin. Ayusin na ginawa natin, Tarta! Ilang buwan ka na rin nawawala, Super D. Masakit man sa akin, kailangan kong tanggapin, ha. Tinalo ka ng kahinaan mo. Huwag kang malala. Gagawin ko ang mga bilin mo sa akin. Maghahanap ako ng taong karapat-dapat na pagsuot ng masuna diamante. Pero bago yun, bubuhayin ko muna ang alaala mo para mapanatiling buhay ang kabayanihan mo. Fredo, ano? Ayos ba? Bagay nga. Naging mestizo ka lalo. Kaya nga, bagay na bagay sa'yo na tawagin kang ultimate boss ng mga sindikato. Pwede ka nang tawagin isang Don. Don Zulueta! Bakit? Ano ang nakakatawa? Boss?
pagbibigay-pugay sa pambansang hero, hindi pa pala natin napapatay ang diwa ni Super D sa mga tao. Alam ko gusto mo yan, anak, pero ayaw ng budget natin. Pero huwag kang mag-alala, anak. Magtitipid kami ng tatay mo. Mag-iipon kami para mabili natin yung comics na yan. Wala pong problema, Nay. Naintindihan ko po kayo. Sobra-sobra na nga po yung pagpunta natin dito ngayon, eh. Iho, sige, sagot ko na yung comics mo. Salamat po! Salamat, pero hindi mo kailangan gawin to. Bakit naman hindi? Ako ang gumawa ng comics na yan. Ha? Ikaw ba si Pablo Mateo, sir? Ako. Ako nga. Maraming salamat, sir. Maraming salamat. Ako nga pala si Dado. Ah, Dado. Oh, at itong sweetheart ko si Belen. Kamusta, kamusta? At itong maswerteng batang ito ay ang aming kaisa-isang anak na si Dodong. Dodong? Dodong. Pagpatuloy mo lang ang iyong pagtulong sa kapwa, ang iyong kaibigan, Super D. Opo! Idol ko nga po si Super D. Nagkita na po kami dati. Naniniwala pa rin po ako. Nababalik po siya balang araw. Sir Pablo, sa stage na po tayo. O, paano? Mag-usap tayo mamaya uli, ha? Sandali lang to. Opo, Sir Pablo. Oh. Maraming salamat, sir. Salamat, salamat. Opo. Salamat, sir. Salamat, salamat. Hindi. Siya po, siya pala yung... Alam ko na malaki ang pinagbago ng ating paligid simula nang nawala sa Super D. Pero kung iisipin natin, eh, dati naman nakagawa tayo ng mga pagpapakabayani. Kahit sa maliit na paraan. Kahit na hindi natin siya nakikitang lumilipad. Diba? Kasi alam natin na nandyan siya. Ang totoo niyan, hindi nawawala si Super D. Dahil sa lakas ng epekto niya sa ating lahat. Bilang mga mamamayan, bilang mga Pilipino, bilang mga magulang, mga anak, hindi siya nawawala. Hindi siya mawawala sa ating lahat dahil siya ay nandito. Alam kong magagawa pa rin nating mapanatiling ligtas ang ating bayan. May kakayahan tayong makatulong sa ating kapwa. Ang bawat isa sa atin pwedeng maging Super D. At bilang pagpupugay sa ating pambansang superhero ay tayo ngayon... Hello! Patay na ang inyong superhero! At dahil sa inyong paniniwalang yan, siya na rin ang magdadala sa inyong kamatayan ngayong araw na ito!
Saanong mabigat ka? Kailangan mo rin tulog! Pero ba wala na pong oras? Nasisira na po ang buong museo! Tulog! Hindi ko alam, anak, kung paano pa ako rito makakalapas. Alam ko anong mangyayari. Pero, huwag yung pabayaan ang nanay mo, ha? Ikaw na mag-aalaga sa kanya, anak. Ha? Ayaw po, Tay. Iniligtas ko po kayo. Dong, kaya mo yan, Dong. Kaya mo yan. Hindi po, Tay. Hindi naman po ako tulad nyo, eh. Invincible ka. Invincible ka, anak. Tandaan mo yung sinabi ko. Ang lahat pwedeng maging matapang. Pwedeng maging malakas. Pero tandaan mo, para kanino ka lumalaban? Tay, makalabas din po tayo, Tay! Tay, huwag po kayo matulog! Lalo po kayo mahihina yan! Tay, akala ko po ba partners tayo? Di po ba, Tay? Invincible kayo! Tay! Tay! Tulog! Tay! Tay! Pagkatapos mawala ni Super D, iniwanan din ako ni Tatay. Hindi ko alam na susunod din pala mawawala ang mga kaibigan ko. Lipat na raw kami sa Maynila, Dodong. Takot na si na mama dito sa may atin. Dahil sa kuwali namin, parang kami na lang ang hindi pa nananakawan. Ganun din kami, Dodong. Pero di sa Maynila, sa Amerika na daw kami titira, sabi nila Daddy. Ewan ko ba? Tingin ko, tungkol na naman ito sa business nila. May iwan yun na rin ako. Pasensya na, Dodong. Alam kong malungkot, Dodong. Kung ako man iwan ang sarili ko, malulungkot din ako. Pero huwag ka mag-alala. Magkikita pa naman tayo ulit. Huwag kang mag-alala, Dodong. Pwede naman tayo magtawagan sa telepono. Sige, alis na ako. Sige.
sa'yo, Dodong. Diyan na rin yung driver ko eh. Una na ako ah. Nanay Belen, una na po kami. Nanay Belen, una po kami. May, iniwan na po nila ako lahat. Nandito tayo upang i-celebrate ang tagumpay ng organisasyon natin. Kaya sama-sama natin salubungin ang dahilan ng tagumpay nating ito. Don Zulueta! Ngayon ay natatawa kayo. Pero mga ilang buwan lamang ang nakakaraan, kayong lahat ay nagsisipagtago sa lungga dahil sa takot kay Super D. Akong nakagawa ng bagay na ni isa sa inyo ay hindi nakagawa. Ang patayin ng pambansang superhero. Dahil sa akin, tayong lahat ngayon ay naririto. Dahil sa akin, nawala ang takot ninyo. Dahil sa akin, tuloy-tuloy ang takbo ng ating operasyon. Hindi namin malilimutan itong ginawa mo para sa organisasyong ito, Zulueta. Umpisa pa lamang yan. Basta kung susundin yung lahat ang ipag-uutos ko, ipinapangako ko, dadalhin ko ang organisasyong ito sa tagumpay na ni sa panaginip ay hindi ninyo naisip na mararating natin. Mabuhay si Zulueta! Mabuhay! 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 Mabuhay!